Habang sinusulat ko ang topic natin about sa Jordan national team kung saan meron silang elite na shooting guard sa kanilang naturalized player na si Jalen Harris, merong Filipino player na sumagi sa isip ko. Isang high caliber guard, former Division 1 US NCAA player at ngayon nangangalampag din sa PBA. At ang pinakaimportanteng detail din na pwede siya bilang local player ng Gilas Pilipinas. Pero for some reason nga lang, hindi pa rin siya nakukuha. Yun nga ay si Shawnee Winston, 28 years old, 6'4" guard. At kung sakali lang na hindi pa siya gaanong kilala, mataas ang level ng basketball na dinaanan na ito. Actually sa US, nakalaban niya pa nga nung high school sina Melo Ball at kuya natong si Liangelo. That game na outscore niya pa sila Melo, 18 points kay Shawnee, 17 points naman kay Melo. Though triple-double naman yon. But you get the point sa caliber niya. Surprising nga, hindi ka na pag-uusapan niyang part ng career ni Shawnee dito sa Pilipinas. Sana after neto, no? College naman, naglaro rin si Winston sa Division 1 ng US NCAA. At sa kanyang final season doon, nag-average siya ng 6 points at 2 assists. Bagamat hindi putok na numbers, still, malaki pa rin naging benepisyo ng paglalaro niya dyan sa kung anong player na siya ngayon. Kaya naman nung lumipat na rin siya ng Pilipinas para maglaro naman sa Lasal, insane na 21 points ang average nato ng first round with 6 rebounds, 4 assists at 3 steals. MVP frontrunner din siya noon bago masira ng injury. At ito pa, year 2022, bago pa siya umakyat ng pro sa PBA, na-approve naman siya ng FIBA bilang local player para sa Gilas Pilipinas. Pero yung ganda ng numbers sa UAAP noon, may solid na background sa US, very promising na player, tas local status pa, nakakahinayang talaga na never pa siyang nakalaro sa national team kahit na isang beses. Halos 4 na taon na nakalipas after niya maging FIBA local. Until now, naghihintay pa rin ng call-up itong si Shawnee Winston mula sa SBP. Well, actually na-invite naman siya ng 2023 para sa World Cup qualifiers. Napasama siya sa pool noon para sa final window. Nakapag-training din kasama ng team. Yun nga lang sa dulo, hindi siya nakapasok sa final lineup. Same din para sa 2023 SEA Games, napasama rin siya sa 28-man pool pero hindi rin siya nakapasok sa dulo. At sadly, after din ng mga yon, wala na uling balita sa kanya connecting sa Gilas Pilipinas. At ayan, years later, mas nag-improve lang itong si Shawnee Winston. Ngayon, with Coach Jimmy Alapag, lumalabas pa lalo ang laro niya, averaging 17 points, 5 rebounds, 4 assists so far this conference. Tindi. At ang malupit pa, may kahati siya sa bola niyan kay Robert Bolek, isa rin ball-dominant na guard, high caliber din na player, na isa rin sa mga nasa wishlist ko na makakabalik sa Gilas Pilipinas. Siguro sa future, kung si Coach Jim na yung coach ng national team, halimbawa man, malamang may sasama silang dalawa niyan. Pero yun nga, kahit wala pa siguro si Mighty Mouse sa national team, worth it pa rin subukan itong si Shawnee Winston. Elite na combo guard, may ball handling, kayang gumawa ng sariling tira, kayang umatake sa basket, confident sa kanyang scoring abilities, at may size din sa 1-2 na pang-international, 6'4" guard nga. Parang lahat na-check neto ni Shawnee Winston. Again, naalala ko nga siya dun sa last video natin kay Jalen Harris. Hindi naman magkasing galing, mas elite pa rin yung shooting, mas polish yung game ng naturalized and Jordan, at definitely nasa ibang level ang laro nun, pero still may mga similarities pa rin, like yung athleticism, yung mid-range game nila, yung pag-finish nila sa basket. Mapakinabangan talaga ito ng Gilas Pilipinas, walang duda. Lalo, ang tagal na nating na may-miss yung mala Jason Castro na scorer sa team, di ba? And to think na potentially magkakaroon tayo ng ganun type ng player sa point, parang poor man's Jalen Harris, nang hindi gumagamit ng naturalized spot unlike sa Jordan, win na yun. But ang main question dyan, halimbawa lang, sino bang pwedeng palitan niya sa national team? So far, meron tayong 6 guards na ginamit sa first round. Scottie Thompson, Chris Newsome, CJ Perez, Juan Gomez de Leano, RJ Abarientos at Dwight Ramos. 5 dyan nakakalaro ni Shawnee Winston sa PBA. Sa comparison, sa 17 points, 4 assists niya, efficient na shooting at overall package ng game, halos lahat naman pwede mo sabihin pwede niyang palitan. Pero sa opinion ko, yung slot talaga ni Chris Newsome yung pinaka-pwede. Bukod sa 36 years old na siya, kulaylat na siya sa lahat, sa PBA man o sa Gilas. Ito nga ring first round ng World Cup qualifiers, siyang pinaka-hindi productive sa kanila. While siya may tuturing na best perimeter defender natin sa FIBA, hindi pa rin nahihigitan nun yung lack ng offenses sa floor. Sometimes nga nagiging liability na rin siya doon. Can't finish, can't shoot consistently. Plus at 6'2" lang din, na-renegate din nun yung ability niya to defend ng mga much bigger na guards. Kaya ang ending, parang unusable na itong si Newsome sa last few games natin. Kita naman yan kung napanood nyo. Last 2 windows, sa 4 games na yon, 3 beses naging scoreless si Newsome, itlog, with less than 1 assist pa per game. Binabangko na rin siya ni Coach Tim. Kaya naman yan talaga yung potential na spot na pwedeng ibigay dito kay Shawnee Winston na may tuturing siyang upgrade. Defensively, 6'4" athletic guard din ito. Mas kaya niyang tumapat sa mga bigger guards sa FIBA. US basketball din siya na-develop. Sanay siya sa kahit anumang type ng perimeter players. Offensively, ito pa, much better din siya dyan kay Newsome with more weapons pa sa kanyang game.
But ayun nga lang, no, kahit upgrade siya maituturing, ang main na bottleneck talaga ngayon sa mga best available talents natin ay yung system ng programa. Ilan lang yung mga nakakapasok dahil sa mas priority na continuity at familiarity sa team. Na hindi rin naman masama at kay Coach Tim pinagkatiwala yung Gilas, so i-handle niya talaga yun ng way niya. Wala namang kaso ron. But clear pa rin na reason yan kung bakit no-hold back nga ang Gilas sa mga great na addition sana sa roster. Pero sana pa rin sa future somehow, some way ma-invite tong local player sana nating si Shawnee Winston. Sayang talaga na prospect bigat na background, nag-blossom na rin bilang isa sa mga best guards natin ngayon sa Philippine basketball. Kaya nakakahinayang kung kahit isang beses sa kanyang career di siya makalaro sa Gilas Pilipinas. Nito nga miski sa Asian Games pool natin di siya nakasama. Kaya yun, we'll see na lang sa future. But 28 years old na ito, sana sooner than later magka-chance na siya sa national team.